lahat niya torong taman din. Surutan lang ang nadalan habang nagliligaw gilalan at ang manubilang nakasurot na nagdiretso ni diretso may hadot may supply. Ikaw, atras mo. Preno mo. Sige, Ar. Turong mo tibangir. Tibangir, ah. Sige. Basta lalaram lang pa preno. Ano yung sinero? Kitang lang di baba. Sige, bye. Sige, sagad mo. Sagad mo, off. Sige, sagad mo. Okay, send sa plane natin. Manual ng allowance na natin gawa sa amin kasi kaya allowance basta nang bigaw mo bigaw ata tipin nakatalik na bante lang ang pingintan ng gawa. Tihay na ata ibaba pindutan pababaan. Pababa pindutan mali idurot mo pababa. Ata idurot mo pababa. Dahil mo idurot mo pababa. Hindi na ipangatok, gilid ang pangatok. Yes, yan. Yes, guys. Gilid ang pangatok. Sige, gilid ang pangatok. Tapos may ibabang ulit. Gilid ang ulit pa. Pangatok.
Diretso mo. Meron. Sige. Sige. May isa lang ang sakal gamito, mapagsabsabayan. Pero nung tayo pa. Mapagsabsabayan. Diretso ka ano sila. Hindi pa ngayon. Sige. Sige. Oh, sa mga ka. Pagkabit kami nag-apply ng malay. Awanin tayo. Oh. Try na lang ah. Sige, sagat mo. Sagat mo. Sige, sagat mo. Sagat mo taman na bila. Oh. Gusto mo kami. Oh. Sige, rin may isang imam na tagpat pa. Oh, diretso mo. Diretso, ilman na bila. Sige, diretso. Paigid mo. Ito, iba niya. Oh. Yes, di mo bate. May isa lang sa akin gamitan. Basta na ipatami, ba't mga lagos na pa rin ako. Okay. Tawan. Sige. Okay. Di ba nga anak pa higit? Sige, di lang. Anak pa higit. Diretso mo. Diretso. Up. Up. Park pa pa eh. Sige. Ito na. Sabay. Pwede na.